ito na yung itsura ngayon ng ilalim ng LRT. So ito na siya. Na-demolish na rin pala yung mga bahay dito. Ito pala papuntang residential condo. Sirado na siya, oh. Papuntang PUP school din yan. Simula na rin yung demolition dito. Yung NLEX SLEX naman nandun siya, oh. Ito na yung tinatapos na portion ng NLEX SLEX connector from Espanya to PUP Santa Mesa, Manila naman. Mapapansin mo rin dito sa may Magsaysay Boulevard, halos na-install na itong mga bagong girders at nakatawid na siya dito sa may kalsada. Ngayon naman ating ipipicture itong area ng Skyway section dahil nagsisimula na rin yung construction doon kasi itong NLEX SLEX magdurugtong ito sa Skyway Stage 3. So tingnan natin, simula tayo dito malapit sa may PUP Santa Mesa. Daanan natin tong area ngayon kung saan maraming mga bahay ang na-demolish dito. Nandito na tayo ngayon sa Magsaysay Boulevard. Pupunta natin ngayon itong area ng NLEX at saka itong Skyway dahil malapit na magdurugtong itong dalawang project na to. So doon tayo sa may Skyway section malapit sa Paco Santa Mesa Road. So dito tayo magsimula. So yung dating flyover dito yun, na-demolish na siya at ginawang road widening. Dito pala meron na siyang metal fence dito sa wall barrier. Ito na yung itsura ngayon ng ilalim ng LRT. Maganda na para at least hindi bayan itong ilalim or tapunan ng mga basura. Ilagyan na siya ng mga halaman din, no? So malaki na pala yung pagbabago dito. So ito na yung NLEX SLEX connector project dito sa may interchange. Ito na yung daanan niya dito sa ilalim ng relays ng PNR. Okay. Bali yung mga kwan pala, yung mga trucks sila, dito dumadaan yan sa relays ng PNR. Dito nila hinahatid yung mga equipments para dito sa project. Halos meron ng mga girders dito na install na. Bali yung NSCR pala ay nag-stop na yung operation dito dahil magsisimula na yung project din. So yan naman yung sa may PUP station, sarado na siya. Mga nagtatanong, meron ng pedestrian lane dito para makatawid yung mga tao dito sa kabilang side. Meron din siyang maliit na ramp, oh. So dito naman yung mga bahay na na-demolish para sa gagawing project. Marami dito yun, lalo na dito sa bandang kaliwa. Ito yung portion ng NLEX SLEX connector from Espanya to Magsaysay Boulevard. So ang objective nitong project na to ay makadecongest ng Metro Manila traffic. Ito din ay makapag-provide ng mga trucks with 24/7 alternative route and resolve truck ban problems. So makikita mo dito ang dami ng mga trucks dumadaan diretso palabas dito sa may Magsaysay Boulevard.
Ito naman yung sa PUP PNR station na nagsara na rin. So marami na pala yung mga bahay na na-demolish dito kasi ito siya didiretso hanggang dyan sa may Paco Santa Mesa Road. Bali, nagsisimula na rin yung construction para sa Skyway section na magdurugtong dito sa NLEX SLEX connector. Pupunta tayo ngayon dyan malapit sa may PUP school para may pakita ko sa inyo yung latest update yan. Ano na yung itsura dito. Pasok muna tayo dito sa Teresa Street. Okay, ito na yung sa may PUP school. Dati merong mga trolley, yung mga sinasakyan ng mga dito, pasahero dati. Ngayon wala na siya eh. Tingnan, naiwan na lang yata, dumalapit sa Bikutan eh. So ito na siya. Na-demolish na rin pala yung mga bahay dito. Tapos mukhang mag-i-install na sila ng panibagong rebar cage. Meron din dito. So dito tadaan yung NLEX SLEX connector malapit sa PUP, and then pagdating naman doon malapit sa Paco Santa Mesa Road, doon na yung magdurugtong dito sa Skyway section. So ayan, dama na tayo dito. Hindi naman totally na demolish yung mga bahay talaga, natapyas lang. So meron pang mga nakatira oh. Itong baba pwede pa siya daanan ng gawan ng kalsada, katulad dun sa mga ibang portion ng NLEX. So simula dito kabayan, diretso tayo dyan sa Paco Santa Mesa Road para i-update natin yung Skyway section. Dahil itong NLEX na to, doon na siya magkoconnect. Magkoconnect siya doon malapit sa Skyway Stage 3. Meron ng pala ito, drilling o nabutas na nila. Ngayon ibabaw na lang itong mga rebar cage. Dito pala itsura sa pagbutas oh. Malalim pala siya. So dito pala halos naka-parallel lang dahil dito yung gagawing elevated yung daanan ng train. Ito po yung PUP school Yung station naman, yan po yung Santa Mesa sa PNR. Bali wala na rin operation. Kakanan na tayo dito sa Paco Santa Mesa Road, all the way dun sa Padre Jacinto Zamora Bridge. So dito pala halos sarado na yung kabilang lane. Ito na lang yung bukas, so balik ko lang to 2 lanes. Yung sidewalk pala dito binakbak na oh. So malamang dito na lang dadaan yung mga tao sa kabilang side. Ito na siya oh. So dito na natin makikita itong Skyway section, itong project. Ayan na siya. Yung NLEX SLEX naman nandito lang sa kabila. Alright. Ayan na. Skyway section. Grabe, yung mga taga PUP school, magugulat kayo dito. Meron ng expressway sa malapit sa school. Ito. Yan. Simula na rin yung demolition dito. Yung NLEX SLEX naman nandun siya. Dito dadaan yan. Tapos dito yung mga sidewalk na inalis. Ito naman yung construction ngayon ng Skyway section at dito magdurugtong itong NLEX at saka Skyway Stage 3.
Bali, magkakaroon dito ng panibagong daanan para sa expressway. Bali, itong tulay naman, nandyan pa rin siya na madadaanan to ng mga sasakyan. Sa ngayon nga, binabakbak na nila itong center island dyan, no? Para pwedeng kumanan kumaliwa yung mga sasakyan. Ito guys, tara daan tayo dito sa Paco Santa Mesa Road. Ito pala papuntang residential condo, sirado na siya oh. Papuntang PUP school din yan. Ayan na, grabe ang laki nitong ginawa oh. So, punta tayo doon sa Skyway Stage 3. Doon ito magdurutong itong project. Bali, approaching na tayo sa Padre Jacinto Zamora Bridge. Dadaan tayo sa may Pasig River. Ang haba. Kita mo dito na meron ng nakaready na area dyan sa Skyway Stage 3 dahil dyan magkakaroon ng karugtong itong NLEX SLEX connector. Bali, malapit na siya, mga ilang kilometers na lang to dito, di ba? Tatawid na sa may tulay. Luluwag na to dahil tinatanggal na yung center island dito. So ayun, sa mga natanong ko, parang binakbak nila yung center island dito para mas maraming mga sasakyan na makadaan. Pwede sila lumusot dito. Ayan, bukas na rin pala dito. Tara, dito tayo sa taas na. Okay. Osmeña ay dun sa Quirino. Ano kayo magiging itsura nito no, pag nagdugtong na? Yan yung abangan natin dito. Ito yung double decker na Skyway. Yung NLEX SLEX pala, marami din magbenepisyo niyan, lalo na yung mga trucks. Dahil pwede silang dumaan doon, so mababawasan na yung mga trucks na dumadaan sa mga ibang major roads dito sa Metro Manila.